Hi! Hello! Good afternoon! Welcome po dito yan sa ating Wednesday edition ng ating bagong tambayan tuwing hapon. Ito nga po ang inyong programa kung saan ay hatid namin ay tugon sa ating bawat tanong. Ito ang SOULutions Short Afternoon Devotions with me. Of course, Verne D ang inyong kaibigan at kasapakat sa inspirasyon na bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko dahil we still have 34 days to go. Dahil ngayon po ay November 21, 2018. Muli po, happy Wednesday to everyone. Sa iyo kaibigan, or ikaw siguro ay first time na nakadano sa ating programa. Hindi po aksidente yan dahil meron pong layunin ng Diyos para tayo po ay magsama-sama at mag-enjoy sa halos isang oras ng musikahan at masayang kuntahan. Maya-maya po yan, atid sa atin syempre pa na mas pinahabang not so short afternoon devotion. Bago tayo magtuloy-tuloy, gusto ko munang batiin ng belated happy birthday si Ate Beth Pagtakan. At she celebrated her birthday yesterday. Kaya Ate Beth, at papakain ka po, nakita-kits tayo. Yan, happy birthday sa'yo. And of course, thank you for joining me, sina Brother Emil and Madeline Miranda. Salamat po at alam kong nanonood kayo ngayon. And of course, binabati ko rin ating mga ka-Bible study, sina Brother Mark Medina, Brother IJ Rodriguez, and of course, ang lugar kung saan namin sinasagawa ang Bible study namin, binabati natin sila Ate Michelle Ciudadano at Kuya Budget na taga Las Piñas din po, kababayan natin. And of course, mga sumagot sa ating Soul's Question of the Week. Maraming salamat kay Sis Rosemary Casoco, Teresa Salapong, Marlon Testamento, and of course, Sister Pia Mac. Ugnay po sa ating katanungan for today and for this week and hopefully until next Tuesday. Bakit may Old Testament at New Testament? Ano ang dahilan? Yan po yung ating pag-uusapan. At syempre, huwag kayong alis dahil pagpapatuloy po natin ating mga pag-uusapan. Dito yan sa ating sinimulan na kahapon. Bakit merong Old Testament, bakit may New Testament? Ipagpapatuloy po natin mamaya yung Abrahamic Covenant Part 2. Samantala, isa munang music ang hatid namin sa inyo mula po sa napakagandang tinig ni Miss Cathy Amaka. Paborito ko tong song na to. Napakaganda nito. Pagtitiwalaan ko'y tanging sa'yo. O ikaw, syempre pa dito yan sa inyong afternoon gig on a Wednesday afternoon. November 21, 2018. Dito yan sa SOULutions Short Afternoon Devotions. Ikaw ang siyang pag-asa ko. Tanging ikaw. Ikaw ang siyang kanlungan ko. Tanging ikaw ang siyang laging kublihan ko. Tanging ikaw ang siyang kaibigan at sandigan ko. Tanging ikaw ang musika nitong awitin. Tanging ikaw pumukaw sa kathan nitong damdamin. Tanging ikaw ang sa tuwin ay pupurihin. Tanging ikaw lang at wala nang iibigin. Umulat, umaraw, mayanig, magunaw ang buong mundo. Ikaw, Jesus, ang siyang kasama. Hindi ako mangangamba. Kumidlat man o kumulog, ika'y matibay kumuog. Hindi mawawalan ng loob. Ikaw, Jesus, ang siyang kasama. Pagtitiwalaan ko'y tanging ikaw. Tuloy-tuloy lang yung panonood at maraming salamat po for joining me today. It's Wednesday, November 21, 2018. At dito yan po sa inyong kasama tuwing hapon. Ito nga ang SOULutions, your short afternoon devotions, of course, with me. Ako po ang inyong kaibigan at kasapakat sa inspirasyon. And my name is Verne D. At tayo po ay nagsasama-sama, nagsasalo-salo every Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays.
alas 5:30 ng hapon. At sa mga susunod na panahon, we're praying na tayo rin po ay mapanood sa YouTube dahil para na rin po ma-download nyo at pwede nyo balik-balikan. At maraming salamat po for joining me today sa mga kaibigan natin na talaga namang hindi tayo kinakaligtaan dahil naisin po namin na hindi lang tayo mag-jamming bagkus ay patuloy tayong matuto sa salita ng Diyos. And of course today and for this week, pinag-uusapan natin bakit may Old Testament at New Testament. Ano ang dahilan? Alam mo, sa mahabang panahon, isa po ito sa inahanapan ko ng tugon. Tinanong ko ang Panginoon dahil tila nalilito ako pag nagbabasa ng Biblia. Pero praise God, ang salita po ng Diyos ay hindi po nakabase sa inyong interpretation. It's through revelation. You have to ask Jesus, you have to ask the Lord na, Panginoon, tulungan mo naman po ako at ipabatid mo sa akin para hindi ako nalilito because ay nag-e-enjoy sa pagbabasa ng iyong salita. At alam mong good news dito, the more po na hinahanap natin ang ating Panginoong Jesus sa mga pahina ng Biblia, ibibigay niya ang kapahayagan ito at ibubuksan niya ang ating mga mata at puso. Kagaya po today, ipagpapatuloy natin ating mga pinag-uusapan. Kaya naman, welcome po dito yan sa mas pinahabang, not so short afternoon devotions. Siyempre, pahatid sa iyo ng programang SOULutions. At kahapon nga po ay pinag-usapan natin ang Abrahamic Covenant. And today, ito na yung ating part 2. Sa mga hindi po nakapanood ng ating episode kahapon, pwede ninyong balik-balikan at makita po natin na napakaganda pala ng kapahayagan ng Diyos. Bakit may mga tipanan o bakit may Old Testament or New Testament? Ano ba ang kinalaman nito sa buhay natin at sa pamumuhay natin sa araw-araw? Well, basically kahapon nga po, we talked about the Abrahamic Covenant. Dahil dito po sa ating series, 3 covenants po ang pag-uusapan natin. Yung first 2, it's pre-Calvary or pre-cross covenants. Yung ikatlo, yun po yung after the cross. Ano ba ang na-enforce po na covenant doon? Sa mga susunod na araw ay bibigyan po natin ng daan yan. Samantala, para hindi po tayo malito sa pag-aaral ng testamento or covenants or ito po ay isang salita lamang o tipanan sa wikang Tagalog. Ang gusto po at paalala sa atin ay Apostle Paul in 2 Timothy 2 verse 15. Bilang mananampalataya, bilang nag-aaral ng salita ng Diyos, you need to know how to rightly divide the word of truth. So divide in Tagalog, dapat alam po natin ang tamang paghahati. Pero ang nakakalungkot pangkaraniwan, hindi natin nahahati ang salita ng Diyos bagkus ito po ay nahahalo-halo na naghahatid sa atin sa pagkalito. Pero siguro ang next question mo sa akin, okay, Brother Laverne, hahatiin natin. Paano natin hahatiin? Simple lang po ang sabi ng Diyos sa atin sa Biblia. It's through covenants or sa pamagitan ng tipanan because God works through covenants. At sa mga pag-uusapan natin until bukas, makita natin po anong difference ng Abrahamic Covenant sa Mosaic Covenant. And for today, ipagpapatuloy po natin since God is working through covenants, ano ba ang mga pangyayaring naganap sa Abrahamic Covenant? So kahapon nga po, para konting review lang, ano bang ibig sabihin ng Abrahamic Covenant? Ito po ay tipanan ng Diyos sa pagitan nila ni Abraham. So ito po ay based basically sa kanilang pedigree. Pag sinabing pedigree, ancestral line. Kung ikaw ay nasa saling lahi ni Abraham, ikaw ay nasa tribo ni Abraham, para sa iyo ang covenant na ito. At ang kanilang tipanan ay mababasa sa Genesis chapter 12, verses 2 to 3, and Genesis chapter 17, verses 6 until 7. So, kaibigan, ano ba ang purpose natin? Ba't pinag-aaralan po natin ang mga testamento o mga tipanang ito? For us to see the great contrast between Abrahamic Covenant and the Mosaic Law-Keeping Covenant. At ang basic difference po nito ay under the Abrahamic Covenant, God's blessing is guaranteed sa isang Hudyo. Basically, or simply because of their pedigree. So kung ikaw ay Hudyo, ang covenant na ito ay para sa iyo. Samantala, ang Mosaic Covenant naman was based on pedigree plus performance. So ito pong Mosaic Covenant, pag-uusapan natin bukas, basically at exclusively for the Jews or to the Jews ibinigay po ng Diyos. So ipagpatuloy po natin ang Abrahamic Covenant Part 2.
At makalipas po ng mahigit 400 taon, napakinggan po at dininig po ng Diyos ang iyak ng mga Israelita, samantalang hindi nga po sila tumatawag sa Diyos, pero ang Diyos po ay tapat sa kanyang tipanan kay Abraham. So, pinakinggan at patuloy pong dininig ng Diyos ang kanilang karaingan, ang kanilang iyak. At kaya naman isinugo po sa kanila si Moses bilang kanilang tagapagligtas sa mga panahong yon. At sa kabila ng samot-saring salot ang ipinadala ng Diyos para makalaya ang bansang Israel mula sa Ehipto, ay napakatigas ng puso ng Pharaoh. Pero finally, in Exodus chapter 12, nung ibinigay na po yung final plague, napakatindi po ng salot na ito. The plague on the firstborn passed through Egypt as a great and final sign of God's judgment on the Egyptian gods. And of course, kalaban ng Israel, which was Egypt. So that night, on the eve of the freedom from this bondage, yung pong bisperas ng gabing iyon, yung judgment po was passed over those who identified themselves as being of Abrahamic lineage. Binigyan po sila ng instruction ng Diyos na kunin ang dugo ng tupa, ipahid sa kanilang lintel at sa doorpost, at bilang pagpapatunay, ito po yung kanilang tinatawag na identity marker. So kapag nakita po ng angel of death ang marker na ito, na dugo na ipinahid sa doorpost at saka sa lintel, sila po ay lalagpasan ng kamatayan. So sa maganda pong instruction ng Diyos sa kanila, on Exodus chapter 12 verse 11, habang ipinahid na po nga nila ang dugo sa kanilang doorpost and lintel at pinagsasaluhan nila ang tupa nung gabing iyon, ang paalala po sa kanila ng Diyos ay, kung babasahin po natin ang Exodus chapter 12 verse 11, and thus you shall eat it with your loins girded. Sabi niya, kumbaga sa panahon natin ngayon, nakasinturon na kayo. At your shoes on your feet and your staff in your hand, and you shall eat it in the lamb or of the lamb in haste. It is the Lord's Passover. Kasi ang sabi ng Diyos, abang kinakain nyo ito, ini-enjoy nyo ito, expectant na kayo ay lalaya ngayong araw ding ito. And isang pong paalala lang po sa atin, ito pong Passover meal and the shedding of the lamb's blood had absolutely nothing to do with the forgiveness of sins. Wala pong kinikilalang kasalanan po dito. Kaya po, ang dugo po ng tupa ng mga panahong ito ay walang kinalaman sa kapatawaran ng kanilang mga kasalanan because wala po pong kautusan na ibibigay ang Diyos. At kagaya nga po ng sabi ng Romans 4 verse 15, because kung saan daw po merong kautusan, ay naroon daw po ang pagkakasala. And of course, Romans 3:20 is also telling us, for by the law is the knowledge of sin. And since po sa mga panahong ito, wala pa hong ibinibigay na kautusan sa mga anak ng Israel, ay wala pa hong pagkakasala na nagaganap, kaya naman po walang kinalaman ang dugo ng tupa sa kanilang mga kasalanan. And in those times, sila po ay nasa Ehipto, sila pa rin po ay nasa ilalim ng Abrahamic Covenant, just based basically on pedigree. So, mula po sa mga tagpong ito, sila nga po ay pinalaya na ni Pharaoh. Nakita po ng haring ito na hindi niya kayang tapatan ang kapangyarihan ng Diyos. When the Israelites left Egypt, papunta po sa lupang pangako, despite their ungodly behavior, sobrang reklamador, ungrateful attitude, alam niyo po ginawa po ng Diyos sa kanila. God was still faithful in blessing them with His presence and provisions. Alam mo, ang ganda po ng ginawa ng Diyos sa kanila, yung presensya niya, by day, the pillar of cloud, and by night, the pillar of fire. Naalala ko lang po siguro marahil, dahil sila po ay nasa paglalakbay sa ilang, ang Diyos po ay nag-provide ng air condition. Dahil siguro sa umaga, para hindi sila mainitan, nandun po yung pillar of cloud, and sa gabi naman, para hindi sila madiliman at hindi sila ginawin, nandun din po ang provision ng Diyos, yung kanyang presensya, yung pillar of fire. And of course, overflowing po ang provision ng Diyos sa kanila. And take note, never God once cursed them, chastised them, rebuked them, judged them, or punished them despite their ungodly behavior and ungrateful attitude. Wala pong mababasang ganon sa mga tagpong ito habang sila po inaglalakbay from Egypt patungo sa
Promised Land. At ilan po sa mga gusto kong iwan po sa inyo at i-review po natin ang katotohanan na talaga naman pong napakatapat ng Diyos sa kanyang covenant with Abraham at sa kanyang saling lahi. In Exodus 14, when the Israelites arrived at the banks of the Red Sea, nung sila po ay patungo na at malapit na sa Red Sea, sila po ay nagreklamo. Of course, reklamador sila. Very ungrateful sila sa ginawa ng Diyos sa kanila. At galit na galit sila kay Moses. Sabi nila, dito ba kami dinala para patayin lamang sa ilang? Ano po ang tugon ng Diyos sa kanila? God was faithful to them as He rescued them by parting the Red Sea. So, hinati po niya ang karagatang ito at hindi lang yun ang ginawa ng Diyos. I believe, even po yung lupa, dahil ito po babad sa tubig, ay pinatigas din niya para makadaan po ang mga Israelita doon. Again, isa pang tagpo, Exodus chapter 15. They came to a place with bitter water. Ito po yung sa lugar ng Mara. At again, they whined and they complained. Ito po ang natural sa mga Israelita. Nagalit sila kay Moses. Ang pait ng tubig dito, ano po ang tugon ng Diyos sa kanila? Pinatamis po ng Diyos ang mapait na tubig na ito. Isa pa, Exodus chapter 16. They again complained against Moses about not having enough food. Wala kaming pagkain dito, mamamatay kami. Yun ang sabi nila kay Moses. Ano muli ang response ng Diyos sa kanila? God provided generously fresh food for them. Manna from heaven, umaapaw po. At hindi sila nagutom. And take note, mula po sa binasa natin, Exodus 14, 15, 16, in every fresh complaints and murmurings, ano po ang napansin nyo sa Diyos? God provided for them fresh blessing. So, di ba ito po ang tinatawag na undeserved favor? Reklamo ng reklamo, pero nandun ang provision ng Diyos. Sila ay reklamo, galit na galit, pero nandun pa rin po, tuloy-tuloy pa rin, overflowing ang pagpapala ng Diyos. And in Exodus 16, verse 25, in this verse, God gave them a little test. Sinubukan sila ng Diyos. Sabi ng Diyos sa kanila, binigyan sila ng instructions na huwag kayong pupulot o huwag kayong kukuha ng pagkain on the seventh day at kilalanin ninyong banal ang araw na ito. However, ano pong ginawa ng mga Israelita? They blatantly disobeyed God's commands and instructions. Ngayon, ano po ang response ni Moses? Siya po ay sobrang galit na galit sa mga kababayan niya. Anong ginawa ng Diyos? Ano ang response ng Diyos sa kanila? Wow! Well, as expected, God provided for them. Hindi po sila pinalo, hindi sila kinastigo, hindi sila pinagalitan, hindi sila sinumpa, hindi sila hinusgahan because patuloy silang pinagpapala ng Diyos. So God continued blessing His people simply. Why? Ang titigas ng ulo ng mga ito, sila po ay sobrang reklamador. Bakit po kaya? Because simply of their pedigree. Dahil sila po yung mga anak ni Abraham. At meron pong tipanan ng Diyos kay Abraham. Ang sabi ng Diyos kay Abraham, sino mang magpapala sa iyo ay aking pagpapalain at sino mang susumpa sa iyo ay aking susumpain. And isa pa, Exodus 17, when they arrived in Rephidim and discovered that there was no water to drink, as usual, ano pong ginawa ng mga Israelitang ito? They complained, they whined, at ang mga kababayan po ni Moses, they grumbled and complained against Moses, even threatening Moses to stone him to death. Isipin mo, sobrang sama ng mga kababayan ni Moses. Gusto pa siyang patayin. Again, what was God's response? He still provided for them and patuloy pong binigyan sila ng tubig sa kabila po ng kanilang hindi kagandahang ugali. So, as we end, even though the people of Israel were so unkind, they were so ungrateful to God, but God continued to bless them, not on the basis of their behavior, but of their birthright or pedigree. Pinagpala po ng Diyos ang bansang Israel, hindi dahil sa sila'y mabuti. Actually, sila nga po ay numero unong nagko-complain, konting kibot lang, nagagalit sila kay Moses, konting kulang lang sa ganito, ay talaga namang gusto pa nilang patayin si Moses. Pero, God's blessings and provisions ay available po sa kanila dahil po sa covenant, based on pedigree. So,
Makikita po natin ang malaking pagkakaiba bukas kapag tinalakay po natin ang malaking pagbabago nung tinanggap na po ng mga Israelita ang isang bagong covenant maliban po dito sa Abrahamic Covenant. Makita natin bukas sa ating pagtalakay bakit merong pagbabago, ano yung mga pagbabago na ganap. Kaya naman kaibigan, tuloy-tuloy lang po ang inyong panunood at itutuloy po natin bukas ang ating pag-aaral. And thank you for joining me today dito yan sa ating not so short afternoon devotions. Siyempre pahatid sa inyo ng ating programang SOULutions. At sa pagkakataon pong ito mula po sa ating mga pinag-usapan ay dalayan ko po makita nyo na ang Diyos po ay nananatiling tapat sa kanyang pakikipagtipan, hindi nakabase sa ugali ng tao, bagkus kung ano po yung pinagkasunduan, siya po ay hindi lang nananatiling tapat, siya ay nananatiling dakila at tapat sa kanyang mga pangako. So mapapanghawakan po natin na ang Diyos ni Abraham, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, noon, ngayon, hanggang kailanman ay mananatiling tapat. Kaya naman kaibigan, samahan mo ako ngayon. Tayo po ay dumulog sa Panginoon at tayo po ay magpasalamat. Aming Ama, maraming salamat po sa katotohanan at sa kapahayagan na yung salita na ibinahagi mo sa amin ngayong araw na ito ng Miyerkules at patuloy po namin inaangkin ang iyong mga pangako. Nakita po namin mula sa istoryang ibinigay mo sa amin ay sa kabila ng pagiging mareklamo, sa kabila ng pagiging masama ng puso ng tao. Bagaman meron kang itinalagang tipanan kay Abraham, nananatili kang tapat at hindi ka tumitingin sa kahinaan ng tao. Salamat, O Diyos, sa biyaya mong ganap na panghahawakan, dakila at tapat. Purihin ka, O Diyos, ito pong aming samot panalangin. Amen. Ako ay narito dahil sa'yo, makasalanan man ako'y pinatawad mo, buhay ay inalay mo. Tinubos ako sa krus ng Kalbaryo. Biyaya mo'y sapat sa buhay ko, walang katulad mo. Panginoon, kay buti mo. Noon, ngayon at magpakailanman, di ka nagbabago. Panginoon, kay buti mo sa'kin. Sa'yo natagpuan ang kapayapaan na hindi nagmamaliw magpakailan, kailan pa man. Walang katulad mo, wala na ngang hihigit sa'yo. Biyaya mo'y sapat sa buhay ko, walang katulad mo. Panginoon, kay buti mo. Noon, ngayon at magpakailanman, di ka nagbabago. Panginoon, kay buti mo sa'kin. Thank you so much. And that was biyaya mo mula sa Faith Music Manila. Hatid po sa atin ang awiting biyaya mo. Yun nga, mula kay Pastor Ron Mendoza. Maraming salamat po. And of course, ito yung album nila, Biyayang Ganap. Yan. Thank you so much po sa awiting yan. Napakaganda. At naalala ko po ang katapatan ng Diyos kapag siya ay nangako, ay panghahawakan. At ito nga po ang ating tinatalakay. Dito yan sa inyong bagong tambayan tuwing hapon. Ito nga po ang inyong bagong programa kung saan ay hatid ay tugon sa ating mga tanong. Ito ang SOULutions for Short Afternoon Devotions with me, Verne D. At maraming salamat po still for joining me today. At tinatalakay po natin at tinahanapan natin ng tugon ang katanungan. Bakit merong Old Testament at New Testament? Pero bago tayo magtuloy-tuloy, gusto ko munang batiin. And thank you for joining me today. Sina Sister Eden Castillo, binabati niya ang
Evangelical Church of the Risen Lord, Dasmariñas, Cavite, and Pastor Eric Azarcon and Rosie Azarcon. Maligayang panonood po sa inyo. Of course, si Brother Jeffrey Kalapit, no, kasama natin. And binabati rin natin si Sister Jenny Pepster. Thank you so much for joining me. Ako, nakakatuwa po na tayo po ay patuloy na dumadami sa ating programa. And dalangin po namin sa mga susunod na panahon, sasagutin po ng Biblia mismo kung bakit merong lumang tipan, bagong tipan. At kanina nga po ay pinagpatuloy natin. Part 2 na po tayo sa Abrahamic Covenant. Sa mga hindi nakapanood, pwede niyo pong balikan yung ating episode kahapon dahil magkasunod po ito. Ang layunin po natin, ngayong week na ito, makita po niyo yung great contrast between Abrahamic Covenant and Mosaic Covenant. Balik-balikan lang po natin dahil may kinalaman po ito sa ating buhay at pamumuhay. Dahil basically, kapag ikaw ay nagtanong sa isang mananampalataya or sa isang tao, pag tinanong mo anong difference ng Old Testament sa New Testament, medyo hindi malinaw yung kanilang pinanghahawakan eh. At naisin po natin sa ating programa, since this is SOULutions, hanapan po natin sa salita mismo ng Diyos ang solusyon. Ano nga ba talaga ang difference? So mula po sa ating mga pinag-usapan, makita natin, ang Abrahamic Covenant was basically based sa pedigree. Kung ikaw ay nasa ancestral line ni Abraham, ang covenant na ito ay para sa iyo lamang. Ito po ay para sa mga hentil. Para sa mga Hudyo, Kung ikaw ay hentil, nakagaya ko, Filipino, Amerikano, Chinese, ikaw ay Japanese, tayo po ay mga hentil, hindi ka Hudyo. Ang napakaganda pong paalaala ng ating mga pinag-usapan, ito po ay exclusive lamang para sa mga Hudyo. At ano nga ba ang sinasabi ng Abrahamic Covenant? Kung babasahin niyo po ang Genesis 12:2-3, ito lang po basahin ko ngayon. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you, and in you all the families of the earth shall be blessed. Ang ganda ng covenant po ng Diyos kay Abraham. At mapapaisip ka, Lord, paano naman kami? Kami mga hentil. Pero alam mo, ang ganda po ng ginawa ng Diyos sa atin. Tayo po, bagaman tayo po ay hentil, wala tayo sa lineage ni Abraham, pero alam mo ba itong promise na ito? Sa Galatians 3:29 ay para din po sa atin bilang mga believers ni Jesus. Tayo mga kumilala at nananampalataya sa tinapos na gawa ng ating Panginoon Jesus sa krus ng Kalbaryo. Para sa atin din po ang mga promises na ito. Kaya kung sino man po ang magpapala po sa atin, garantisado, ang taong yun ay pagpapalain o ang mga taong yun ay pagpapalain. Samantala, kung sino man ang susumpa o kakalaban po sa atin bilang mga mananampalataya, sabi po ng verse natin binasa mula sa Genesis chapter 12 verse 3, siya po ay susumpain. Because, again, sabi ng Galatians 3:29, and if you are Christ's, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. At ito po yung promise na meron tayo mula sa Diyos. Kaya bagaman hindi nga po tayo kabilang sa lineage o bahagi ng ancestral line ni Abraham, pero tayo po ay na kay Kristo. Lahat po ng promises na napakagandang ito ay kabilang po tayo at tagapagmana tayo. Wow! At makita naman po natin bukas, ano naman ang difference ng Mosaic Covenant sa Abrahamic Covenant. Naku, wag po kayong bibitaw dahil makita po natin ang big difference. Bakit maraming mananampalataya sa ngayon ang hindi na nanalo sa buhay? Bakit sila ay lugmok sa pagkatalo? Bagaman sila ay tumanggap na kay Kristo? Makita po natin bukas sa ating pagpaputuloy na ating mga pinag-uusapan yung great contrast between the Abrahamic Covenant and of course the Mosaic Covenant. And next week on Tuesday, makita naman po natin yung pinakamagandang covenant na binigay sa atin ng Diyos through Jesus Christ. It's the covenant of His unmerited, unearned, and undeserved favor. Sa Tuesday na po yun. So, thank you so much. Tayo po ay hindi na pinapahintulutan ng oras. Kaya naman, I would like to thank ating mga kaibigan, ating mga engineers po, si Kuya Nat P and Kuya Dan R. And of course, ating technical director na si Kuya Aves D. Sa mga kaibigan po natin who joined us today. Thank you so much. It's Wednesday, November 21, 2018, 34 days to go before Christmas. Kaya naman po maligayang pagbati po ng Pasko nagmumula po sa amin. And of course, Team SOULutions, nagpapasalamat po kami sa inyo. And
Before we end the show, gusto ko lang pong iwan sa inyo ang 3 John chapter 1, verse 2. Beloved, I wish above all things that you may prosper and be in health even as your soul prospers. Kaibigan, thank you so much for joining me. At magkita-kits po tayo muli po bukas. Same time dito yan sa Facebook Live. Ito nga po ang SOULutions for short afternoon devotions with me, Verne D. Bye!